Narinig mo na ba ang tungkol sa isang kakaibang ingay na tinatawag na Taos hum? Sa bayan ng Taos, New Mexico, libo-libong tao ang nagrereklamo ng isang mababang tunog, parang ugong ng makina o truck na hindi nawawala. Ang weird, hindi ito naririnig ng lahat. Pero para sa mga nakakarinig, nakaka-stress daw at minsan nakakasakit ng ulo. Sinubukan na itong imbestigahan ng scientists, engineers, at kahit government agencies, pero walang malinaw na sagot. Hindi ito galing sa factory, hindi rin sa kalsada. May nagsasabing natural phenomenon ito, may iba naman na naniniwalang galing ito sa military experiments or secret projects. Hanggang ngayon, misteryo pa rin kung ano talaga ang Taos hum. Isang simpleng tunog lang ba o may mas malalim na sikreto na tinatago sa atin? Kung ikaw makarinig ng ganitong ingay gabi-gabi, anong gagawin mo?